Hello everyone! Welcome back to my channel, Travel Canadian Pinay. So, sa mga baguhan dyan, huwag kalimutan, pindutin yung bell button para updated kayo sa aking mga videos. So, ngayon guys, may bago na naman tayong vlog. Mag-unboxing tayo. So, ito yung Burberry. So, mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano yung laman nitong paper bag natin. So, here we are guys. Here, ito na yung Burberry. So, alam nyo na naman type ko yung Burberry. So, ito. So, here we are guys. Start na tayo. So, ito yon yung pinuntahan namin yung mall dito sa Canada. Hindi ko inakala na magustuhan ko itong items kasi ano lang. Basta pumunta kami sa mall, mag-window shopping. Pero nakita ko ito. Tapos, napabili. So, here we are, guys. Ito na yung Burberry natin. So, bubuksan na natin, guys. Here we are. Talaga, guys. So, hold on, guys. So, ito na siya, guys. So, yung unboxing natin. Here we are. So, look at that. Solaan nyo to. Ano to, guys? Solaan nyo to. So, bibigyan ko kayo ng channel. Here we are. I'm so excited, guys, na ko ito gagamitin. So, look at that. Kukunin natin tong ribbon. So, here we are. Look at that. See? Nakita nyo anong laman? Anong laman at anong kulay? So, here we are guys. Ito yung unboxing natin. 1, 2, 3. Kukunin natin siya as in. Here we are. Oh, hindi ko na siya guys. Here we are guys. Ito yung Burberry natin. So, look at that. So, ganito sila mag-wrap, guys. So, look at that. It's so nice. Yung Burberry. Oh my God. So, here we are. So, as in, guys. So, tapos, ganito sila mag-wrap. Look at that. So, Burberry. So, talagang type ko itong paper bag, guys. Sobrang talaga siya. Makapal. Recycle naman siya. See? Sa likod. So, pero lahat ng paper bag ko, guys, pinadala ko din sa Pinas yung mga, mga paper bag ko na mga Burberry or China. So, ito, guys, ito yung sa loob ng bag, paper bag, diba? As in, makapal talaga. So, as in, so tapos na tayo, guys. So, bubuksan na natin yung Burberry natin. So, here we are. So, ganito sila. Sobrang tip na lang. Oh, so, ko na lang. Ganun ko na lang. So, here we are. Here, guys. Ito na yung Burberry hoodie natin. So, look at that. So, meron itong color sa Burberry, guys, na black. So, hindi ko pinili yung black. Kasi, guys, ito wala akong color. So, first time kong may Burberry hoodie. So, kaya, guys, ito na, guys. Excited na ako, guys. As in. Super nice siya. So, ito ay color light blue. So, here we are. Oh my God. So, look at that. Guys, sobrang makapal. So, ito na yung light blue hoodie natin. So, look at that, guys. Ito ay, see? Ito yung hoodie. Look at that. So, pagpalayo ko muna ito. So, ito yung hoodie sa Burberry natin. Papakita ko. Hold on muna, guys. Kasi siya. So, dalawang packet dito. So, excited na ako dun sa 18. At tapos, may pangalan dito na
Burberry. Look at that. So, ito guys, si Burberry dito sa likod. Connecting yung sign niya dito sa likod. So, then 1856. At tapos ito yung logo dito. So, yeah. It's here. At, ano ba to? Basta dito guys. So, yeah, ito guys. So, as inagustuhan ko talaga siya. So, meron pang logo dito. See, is W1. So, ito is I think is, yeah, is W1. So, ever guys, ito na yung Burberry natin, yung unboxing. So, nabili namin ito guys, I think 2 weeks ago. So, tamad akong mag-unboxing. Kasi so, minsan aabot pa ng guys, 2 months or 3 months bago ko bubuksan yung mga nabili ko. As in guys, like, so, minsan nakalimutan ko meron. So here we are. So, ipapakita ko sa inyo tong size. So, ito ay 2 packet. So, here we are. So, hindi ito siya, I wish nga mag-sell yung Burberry, pero hindi talaga guys. So, ito na yung Burberry natin. Ito yung hoodie. So, siya guys, cotton. So, makapal. Itong hoodie natin dito. So, ipapakita ko yung Burberry. So, ito yung Burberry. At saka, yun. So, ito yung, guys, style. So, at nakita nyo yung presyo. 830 Canadian. Look at that. See? Dito. Kasi na siya. So, 830. Ito yung 830. And then, ito yung mga, see? Type. Color. Pale blue. Oh. Color. Pale blue pala. Ito siya, guys. Burberry. So, here we are. And then, ito yung barcode. At saka, ito yung size. Extra small. So, hindi ko alam kung magkasya ito. So, extra small. Tama-tama lang sir ito. So, and then, ito yung mga logo sa labas. At saka, siguro ito sa hoodie natin. So, hindi ko na siya isa-isahin guys. But ito na. At napakita ko na yung presyo. So, of course, dito nila nilagay yung yung resibo dito sa Burberry dito. So nakita niyo yung presyo. So ibabalik ko ulit dito yung resibo. So yeah guys, 830 hindi kasama sa tax. So first thing nung bumaba kami sa Liban, nagustuhan ko yung nakita ko yung Burberry hoodie. Pero sa totoo lang, hindi talaga ako mahilig sa mga hoodie. As in, hindi ko talaga mahilig. Kasi guys, I don't know. So, tapos nakita ng aking asawa, sabi niya, gusto mo? And then, pero never akong mag-try sa fitting room guys. Talagang tamad talaga akong pumunta sa fitting room. So, pag meron makita akong extra small, kukunin ko talaga, or small or medium. So, kaya guys, so here we are. Ito na yung pale blue natin. So, pale blue or light blue. Okay, diba? Isa lang. So, ito na yung sa loob. Burberry, London, England. At ito yung size niya, extra small. So, nakita niyo sa loob ng jacket. As in, cotton talaga siya guys. Talaga hindi siya makati. So, type ko talaga. So, at saka dito, makapal. At dito naman dito sa sa kamay, dito makapal din. So, sobrang kapal talaga niya. So, hopefully hindi ko ito siya madaling dirty. So, ito yung Burberry. See, look at that. Ito yung mga lugo-lugo kung yun, hindi ko naintindihan yun. Meron itong English. Meron ba? So, ito yung Burberry. See? Here we are. Yeah. Ito na buong pangalan niya, guys. Burberry. I don't know. So, ito yung logo natin. So,
Basta ito na yung logo natin. So, ito na guys, yung Burberry unboxing natin. Or unboxing Burberry. So, I hope guys, nag-enjoy kayo this vlog. And of course, don't forget to like, share, and subscribe. Travel Canadian Pinay. Thank you guys for watching. Bye!